Uy! Oh. May buntag, gakalkag pa akong buhok. May buntag. Goedemorgen. Goedemorgen. So it's already 10:30, 10:40. And then, ano lang namin, magba-breakfast lang kami, kakabangon lang ba? Almost summer. Pero it feels like it's like summer. What's the temperature, Buang? 17? No. 11 degrees, but later, It's not 11. it will be It will be 17, maybe 8. 17. So, feel po ni Ruth yung summer na naka-ano siya, naka-shorts. Ayan. So, sa labas kami mag-breakfast. So, first time po namin sa labas kakaano kasi since dumating kami dito, malamig na siya. Autumn pa, winter na ba? Ayan. Kita nyo yung yung agtang ko ba? So, ayan, dito kami sa labas ng nasa backyard po namin, mag-breakfast. Makalat lang, no? Si Ruth, ninyo lang nakikita. Andyan siya, prepare ng toast niya. So, ito. Ako, lang, gatas and croissant. Yung mga tanim ko, hindi pa siya, no? Ayan. Ayan. Bulaklak yan. Maririnig yung mga yung kapitbahay namin. Nasa labas din sila. Maganda kasi yung weather. Actually, it's 11 degrees or I think 13 degrees. Pero feel nila ang summer ba? Ayan, makalat yung sa likod namin. Yung basura lumipad sa hangin. Let's I think if this is too long, then it's gonna melt. It's gonna toasty because of the hot weather. Ha? I think if I do this too long, it's gonna melt because of the hot weather. It's already toasty. Hot weather din. Hindi na daw niya kailangan ilagay sa para maging toasty ba? Kasi yung mag-melt na daw yung cheese hot weather filler. So, it's Sunday. So, meaning wala po dito si Ana pag umaga kasi Saturday, yesterday, so doon natulog si Ana sa sa lolo't lola niya. And then, nag-text yung lolo niya. Bibisita sila sa dadalhin niya si Ana, bisita sa papa niya. So, sa lolo ni Ruth. Yung halaman ko pala, ita-transfer ko yan kasi hinahablot po siya ni Ana, no? Naaabot na siya ni Ana, so hinahablot. May mga dahon na na natanggal. So, transfer ko siya. Maganda talaga yung weather today. Sobrang ganda ng weather, oh. Maingay lang sa Ato kasi dyan, sa likod niyan, parking po to siya. Nasa corner po kami. Ayan, dito po kami mag-breakfast. Ayan, sa likod namin. I don't know, but these are pleasure flights. These are not military flights. Okay. Ayan. Palagi akong may nakikita mga jet dito. Ang ganda niya tignan. Yung mga marka niya ba? Ayan. Ayan, malapit na akong matapos, guys. Feel ni Ruth ang summer. Nakapaa pa, oh. Summer.
Hello guys. Nag-ano ako kanina no, nag-live ako sa YouTube mga siguro 2 hours and hindi masyadong maganda yung pakiramdam ko eh. Parang magkakasipon or magkaka-sore throat. So ako later, ginger tsaka lemon tea. So sana mawala to bukas. Normally naman pag ganito yung nararamdaman ko, umiinom ako ng tawag dito, yung ginger tea ba para mawala siya agad. Nawawala naman agad. So hopefully hindi siya magtagal ba. So puntahan pick upin muna namin si Ana no. Tas siguro doon kami magdi-dinner sa mama ni Ruth. So yeah, I'll try na mag-vlog doon sa kanila if okay lang sa kanila or siguro yung pagkain na lang yung papakita ko. Talaga coincidence kasi today out na yung vlog ko na nagluto ako ng spaghetti and then tonight spaghetti din yata yung yung lulutuin ng mama ni Ruth. So yeah, balikan ko kayo later guys. Anna. Ana mong madam oh. Anna. Yeah, she's too busy with playing. Yeah. Hey, kijk mama. Hey, waar is mama? Hi. Waar is mama? Hi. So, kain na kami maya-maya. She's playing. Panghugas to ng plato. I did the cooking. Ayan, may spaghetti po kami for dinner. Ayan, kakain na kami na. You can see who's gonna clean it. And this is our dishwasher. Ana! Ana! Hey! Yan, tapos na. Ana, banana! Kakain na kami. Lekker. You're tasking, no? I'm also Ana. Yeah. It looks like toothpick. Now, she's eating all of it. Yeah. Yeah. Laki po ng bisita ko sa ilong, oh. So, tapos na po kaming kumain. Naglalaro yung si Ana. So, ha? She can see herself. Yeah? Ana, say bye-bye. Adu. Duy. So, yeah, yun lang yung video natin today, guys. Thanks for watching. If you enjoyed this video, please like and subscribe if you haven't. Bye-bye. Like this, Ana. Duy. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Gustong-gusto niya yung nakikita yung sarili niya. Oo.